Magandang oras sa mga kadulang. Welcome po sa Dulang T. Ilocano Channel. Tayo ay magluluto ng ginisang pusit. Daimas na ito'y panoorin po ninyo ito mula sa simula hanggang sa matapos ang ating video. Tiyak na maaliw at may matututunan kayo sa ating palabas. Agyaman ang kanyayo apo. Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Tayo po ay mamimili muna ng pusit sa Paringaw Satellite Market. Doon po sa bayan ng Bawang, La Union. Dito po tayo madalas bumili ng ng mga isda dahil tiyak na sariwa. Kagudwa manang. Di ba maset? Darakal. Kagudwa, suliayan. Okay, pwede na. Tamang-tama lamang po yung kalahating kilong pusit na ating lulutuin o kaya igigisa. Okay, heto na po ang mga pusit na pinamili natin sa Paringaw Satellite Market. Ito. Okay, sariwa. Narito naman ang ating mga rekado. Kailangan natin ng sibuyas, bawang, luya, paminta, kalamansi, siling haba, kamatis, at maya-maya gagamit din tayo ng asin. Kailangan din natin ng mantika, soy sauce, Worcestershire sauce, cooking wine. Okay lang kahit hindi kayo gumamit ng cooking wine. Ito yung cooking wine. At itong sukang Ilocos, syempre kailangan din natin ng oyster sauce. Ngayon, simulan na po natin ang pagluluto. Heto na nga po. Matapos po nating linisin at hiwa-hiwain ang ating pusit at mga rekado, sisimulan na po natin ang pagluluto nito. Panoorin po ninyong maigi. Ngayon, painitin po natin ang kawali at lagyan natin ng mantika. Siguraduhin po natin na mainit po ang kawali at bago po natin lagyan ng mantika. Sapagkat pag hindi po natin ginawa ang prosesong ito, baka kumapit po o dumikit ang mga niluluto po natin dyan sa may kawali. Ilalagay na po natin ang bawang. Halo-haluin po natin ito hanggang sa mag-golden brown. Ito pong bawang magbibigay po ng aroma at syempre bango sa ating ginisang pusit. Okay, nasa low to medium heat po tayo. Isunod po natin ang luya. Kung napapansin po ninyo yung paghihiwa po natin ng luya, hindi naman po ganong kalaki o kaya kaliliit ang pagkahiwa-hiwa. Okay? At isunod po natin ang sibuyas na pula. Pwede rin po yung sibuyas na puti. Depende po sa inyo kung ano po ang gusto po ninyo. Okay? Yan. Sa luya po, kung bakit po natin hiniwa-hiwa po yan ng ganyang kaninipis o strip na yan. Sapagkat kung napapansin po ninyo, may mga kumakain po kasi kapag ginisa, yung pong luya, tiyatabi na lamang po, nasasayang. Okay? Kanina nilagyan po natin ng paminta at ilagay na rin po natin itong siling haba. Halo-haluin po natin itong maigi nang sa ganon ay balanse po ang pagkakaluto ng ating sili. Okay, depende po sa karami po ng sili na nais po ninyo. Ayan, at ilagay po natin ang kamatis na magpapalinamnam at magbibigay din ng karikit na asim sa ating ginisang pusit. Okay, sa sili po, itong aking nabiling sili, hindi naman masyadong maanghang ito, kaya ganyan po karami. Okay, pwede rin po ninyong hindi lagyan, pwede rin po ninyong lagyan. Depende po sa inyong panlasa. Okay, so optional lamang po yan. Pero sa akin, mas maganda po kung may siling haba sapagkat magpapatingkad po ng kulay sa ating gisadong pusit. Okay, gayon, tatabi lamang po natin ito pong kamatis sapagkat ang gusto ko po, hindi po overcook ang ating kamatis para matikman po talaga natin yung kamatis sa ating gisadong pusit. Tatabi lamang po natin yan. Okay? Ngayon, isunod po natin na ilagay po dyan sa kawali at igigisa po natin ang laman loob. Okay, pinaghiwalay ko po yung laman loob po ng pusit. Tinanggal ko na rin po yung tinta. Sapagkat pag inilagay po natin yung tinta, mangingitim po yung ating gisadong pusit. Pero pwede rin pong ilagay, depende po sa inyo yan. Okay? Kung nais po ninyo ng may tinta. Lalagyan din po natin ng cooking wine para magkaroon po ng
aroma itong ating gisadong pusit. Okay? So halo-halo naman po natin to hanggang sa matuyo. Sapagkat ang gusto ko po sa ating gisadong pusit ay medyo dumang tawag mo rito, smoky. Or medyo may malalasahan ka na para bang prinitong pusit. Okay? At nang sa ganun ay hindi rin po malansa ang ating gisado. Ngayon, isunod na po natin ang ito po, yung pong pusit, no? And then, ilagay na po natin ang oyster sauce, soy sauce, Worcestershire sauce, sukang Ilocos, ang kalamansi, and then, ang cooking wine. Lalagyan na rin po natin ng kaunting asin. Ngayon, halo-haluin na po natin ito. Okay, nasa high heat po tayo. Okay, halo-haluin po natin to. Madali lamang pong maluto ito, hindi na po natin tutubigan. Okay, so medyo mabilisan po tayo sapagkat kapag tumagal po sa init itong pusit, ay kukunat po yan at magtutubig po lalo. Okay, magsasabaw po yan. And then, ilagay na po natin ang itinabi nating kamatis at siling haba. Okay, so kaunting halo na lamang po ay nalalapit na po tayo sa katotohanan sa ating ginisang pusit. Oy, sana po'y nag-i-enjoy kayo sa inyong panonood sa ating video. At heto na nga, amoy na po natin ang bango ng ating gisado. Wow, talagang nakakagutom talaga ito. Actually, talagang pwede na ito. Okay, so kaunting halo na lang ito. At ihain na po natin ito sa mesa. Kaya-kaya nyo po itong gawin sa inyong bahay. Okay, at heto na. Tayo po'y kakain na. At sisentensyahan na po natin itong gisadong pusit. Oh, heto na. Wow! Heto na po ang ating ginisang pusit. O, kita nyo naman mga kaibigan. May sibuyas na pula, may siling haba, may kamatis, may hiniwa-hiwa tayong luya, kitang-kita yung ating mga rekado. At yung pagkakagayat ng ating pusit, nilagyan lamang po natin ng disenyo. Sa wakas, luto na rin po itong ating gisadong pusit o ginisang pusit. Okay? Ala, tatakit, sentensyaan tayo, naramanan tayo. Okay. Oh, ito yan, may panaka-iwa-iwa na, panaka-design na. Ganda ng design, no? Okay. Tamang-tama yung lambot ng ating gisadong pusit. Ngayon, subukan natin sana sa may kanin. Kain na tayo. Okay. Masarap itong pangkulam. Ako, mapaparami yata ang aking kain. Okay, lasang-lasa po natin, nako. Napakasarap po nitong ating nilutong gisadong pusit. At tamang-tama lamang po yung kanyang lambot at syempre yung kanyang lasa napakalinamnam at may kaunting anghang, lasa po ng kamatis at yung pong combination po ng ating mga rekado at ang mga pampalasa sa ating gisadong pusit. Bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain sa ating gisadong pusit, ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at tuloy-tuloy na panonood sa ating mga videos dito sa Dulang T. Ilocano channel. Subscribe lamang po mga kadulang. Maraming salamat sa inyong panonood. Kain po tayo. Ito na. Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.